Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Merano. At para sa episode natin ngayong araw na to, isang kid-friendly dish ang ating gagawin. Nakakuha kasi ako ng email galing sa isang mommy na follower natin. At nagtatanong siya kung meron pa ba tayong mga dishes o recipe na pwedeng ma-share na kid-friendly. Sabi pa niya, nasubukan niya na daw halos lahat ng mga simpleng recipe sa panlasangpinoy.com. Pero kung pwede daw, ay makapag-present pa tayo ng mga kid-friendly dishes na talaga namang makukuha yung atensyon ng mga bata. Kaya naman para sa episode natin ngayong araw na to, gagawa tayo ng chicken potato salad. Bukod sa kid-friendly na itong dish na ating gagawin, nako, makakapagbuo pa to ng bonding between the moms at yung mga kids dahil pwede nating patulungin yung mga kids sa paggawa ng salad na to. At speaking of the salad, ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Boneless chicken breast, patatas, carrot, gagamit din tayo ng frozen na green peas, ng shredded cheddar cheese, sweet relish, ground black pepper, onion powder, asin, at ng Lady's Choice Mayonnaise. Bukod dito, kailangan natin ng asukal, pati na rin ng tubig. At ito naman yung kompletong lista ng mga ingredients na yan. Simple at madali lang ang paggawa ng chicken potato salad. Nag-umpisa lang ako sa pagbalat ng patatas. Hinahati ko lang sa gitna yung patatas kung medyo malaki ito. Nilalagay ko lang muna ito sa isang bowl. At para maiwasan itong magkulay brown kaagad o mag-oxidize ay naglalagay lang ako ng tubig at binababad ko lang muna yung patatas. Binabalatan ko rin yung carrots. At pinuputol ko pa ito ng maikse para magkasya sa lutuan at para mas maging mabilis din ang pagluto. Ngayong nabalatan na natin yung patatas at yung carrots, pinapakuluan ko lang to. Una ko munang nilalagay itong patatas. At hinahalo ko rin itong carrots. Tinutuloy ko lang ang pagpapakulo hanggang sa tuluyan na itong lumambot. Ganun din yung frozen green peas. Nilalagay ko din dun sa same na lutuan at gamit natin yung same na tubig. Pagdating naman sa manok, hinihiwa ko pa ito ng mas maliit. Para nang sa ganun ay mas mabilis itong maluto. Pinapakuluan ko lang to at once na maluto na, ay hinihiwa ko lang ito cubes. Pinagsama ko lang lahat ng mga salad dressing ingredients dito sa bowl. Hahaluin ko lang itong mabuti at pagkatapos ay ilalagay ko na yung manok, yung patatas at yung carrots. Ito na yung pagkakataon na pwede nating i-involve yung mga kids dahil pwede natin silang patulungin sa paghalo. Naglalagay din ako ng cheddar cheese at nilalagay ko na rin yung green peas. Kaya mga mommies at mga daddies na rin, kung ready na kayo at handa na yung mga ingredients, o tara na, umpisa na natin to. Ang una nating kailangan gawin ay pakuluan muna yung patatas at yung carrots. Kaya naman nagpapakulo ako ng tubig dito sa isang cooking pot. At para mas mabilis, tinatakpan ko lang itong lutuan para matrap yung heat sa loob. Mas mabilis siyang kukulo. At sa oras na kumulo na, ay una kong nilalagay yung patatas. Medyo malaki kasi yung hiwa ng patatas kumpara sa carrot. Kaya naman, pinapakuluan ko muna ito ng 5 minuto. Tatakpan ko lang itong lutuan. Oras na para ilagay yung carrots. At pagkatapos niyan, ay hihintayin ko lang na kumulo uli yung liquid. Kumbaga, hintay nating mag-reboil. At tatayman na natin na to 10 minutes naman to. So after 10 minutes, malambot na itong carrots at itong patatas. Pwede na nating tanggalin dito sa lutuan. Nilalagay ko lang itong patatas sa isang malinis na bowl. At papabayaan ko lang itong mag-cool down. Ganon din sa carrots. Pagkalagay sa bowl, itatabi ko lang muna ito. At ilalagay ko na yung frozen green peas. Papakuluan ko lang ito ng 1 minuto at malalaman natin na ready na once na lumutang na itong green peas.
Sasandukin ko lang to dito sa pot. Ilalagay ko lang sa isang malinis na lalagyan. At yung manok naman yung ire-ready ko na pakuluan. Hiniwa ko lang yung manok ng maliliit na peraso para mas mabilis itong lutuin. At papakuluan ko lang to ng 15 minutes. By this time ay nasa room temperature na itong potato at itong carrot. Ibig sabihin pwede ko nang hiwain to. Hinihiwa ko lang itong carrot into cubes. At tinatabi ko lang. Pagdating sa patatas, ganun din. Hihiwain ko rin into cubes at isa-set aside ko lang. Ready na tong manok, tatanggalin ko lang sa lutuan. Ilalagay ko lang sa isang malinis na lalagyan at ipapa-cool down ko rin. At habang hinihintay ko na mag-cool down yung manok, ay gagawin ko muna itong salad dressing. Gagamit lang ako ng Lady's Choice Mayonnaise. Ilalagay ko lang ito sa isang malaking bowl. At ihalo ko yung onion powder, yung ground black pepper, at yung asin. At naglalagay din ako ng sweet pickled relish. Hahaluin ko lang itong mabuti. At once na mahalo na natin mabuti itong salad dressing, importante na tikman muna natin ito para malaman natin kung ano po yung kulang, para ma-adjust natin. Naglalagay din ako ng asukal para may konting tamis. Hahaluin ko lang ito hanggang sa ma-dilute na yung asukal dito sa mixture. At hihiwain ko na itong manok into cubes. Ganun-ganun rin to, no? Kapareho ng ginawa natin sa carrot at sa patatas. At once na mahiwa na, pwede na natin itong ihalo dito sa salad dressing. Hahaluin ko lang ito ng bahagya. At gaya nga ng nasabi ko kanina, ito na yung perfect time para i-involve natin yung mga kids. Pwedeng tayo yung tagahiwa at tagaluto, sila naman yung tagahalo natin. Ilalagay ko na yung patatas. At yung carrots. At hahaluin ko lang ulit ito. Alam nyo, napakagandang i-involve ang mga kids sa mga ganitong activity. Dahil nga talaga nakakapag-forge ito ng bonding between the parents and the kids. And at the same time, iniisip nila, di ba, na parte sila sa paggawa nitong dish na to. Kaya naman siguradong titikman nila yan. At magiging proud pa sila, that's for sure. Naglagay din ako ng shredded na cheddar cheese. At hahaluin ko lang. At ang pinakalas na ingredient ay ang green peas. Hinuhuli ko to dahil malambot na itong green peas. Ayaw natin itong madurog. Kaya dahan-dahan lang ang paghalo. At yan, ready na to. Ang ginagawa ko ay tinatakpan ko pa muna to, nire-refrigerate ko lang for at least 1 hour bago ko i-serve. Ito na ang ating chicken potato salad. Tara na! Kain na tayo! Sana nagustuhan nyo itong ating featured video. At mga mommies at daddies, meron pa akong tip para sa inyo in terms of storage at saka kung ano po yung pwede natin gawin dito sa ating chicken potato salad. Alam nyo, minsan may mga leftovers pa rin dito, no? Hindi natin maiwasan yan. Importante na ilagay natin ito sa isang container na may takip at ilalagay natin sa loob ng refrigerator nang sa ganun ay tumagal pa to at hindi ito masira kaagad-agad. Pwede pang tumagal yan ng up to 4 days basta maayos yung pagkakaimbak natin. At pwede pa tayong gumawa ng iba't ibang mga dishes para dito. Sandwiches, for example, magandang idea yan. Meron akong 2 sandwich na ginagawa sa aking leftover chicken and potato salad. Yung una, yun yung tinatawag ko na panini sandwich, pero crossover yan ng grilled cheese. Simple lang ito. Nagsispread lang ako ng butter sa isang side ng tinapay. Ililay ko flat ito, yung butter side na sa ilalim At lalagyan ko lang ng leftover natin na salad, lalagyan ko ng keso. At yung sa pangalawang slice, ganoon din. Lalagyan ko ng butter. Magpapainit na ako ng grill pan. Ibabaliktad ko ito once na mag-golden brown ng isang side. At itutuloy ko ang pag-grill hanggang sa maging golden brown ang kulay ng isang side. Hahatiin ko lang to. At ready na. At yung isa pang sandwich na ginagawa ko ay simple lang. Kumukuha lang ako ng roll. Pwede rin kayong gumamit ng bun. Ang gamit ko ay yung hoagie roll. At lalagyan ko lang yan ng lettuce at ng tomato. Ilalagay natin yung chicken potato salad. At sakto, ready na yan.
At ang pangatlo, simplihan lang natin. Kukuha lang tayo ng lettuce cups. Ilalagay natin yung salad doon. O meron na tayong chicken and potato salad lettuce cups. Yan lang yung tatlo sa mga suggestions ko. I'm sure marami kayong masasuggest pa sa ating mga manunood. Kaya kung meron pa kayong mga suggestions and tips para i-store ng mabuti itong ating salad once na may leftover at para din sa mga dishes na pwede natin gawin sa mga leftovers, mag-comment lang kayo Maraming salamat ulit sa inyong pag-nood ng video na to at dun sa mga hindi pa nagla-like at nag-share. Maraming salamat in advance sa pag-share at sa pag-like. At ngayon, doon sa mga lagi nagko-comment, guys, shoutout muna tayo. Hello, Jay's Easy Recipes! Freida's Kitchen, hello ulit sa'yo. Hi, Roger Bahilio, Juvelin Escobar, Man Independer, hello. Kimberly Justin Rivera, Money Heis, Neta Justice, Mask Rider Black, Food and Workout. Hello rin, Norky Serrano, Myra Villanueva, Jenny Ho, Taste of J, Gaga Life in America, H. Rose, Daniel, Mariel P, Earl Johnson, Super Cute Tinoy TV, Hayran Sayo, Eli Flores, Labo, Aldin Almano, Chris Marientes, Dalia Garzula, Demetrio Suficiencia, Nel Calda, Eligio Tamayao, James Cuenca, hello sayo, at kay Tess Cusina, hello rin, Armino Lucas, Rupert Mateo Randrop. Wow, ang haba ng pangalan niya. Pati na rin kay Kusina ni Maestro. Maraming salamat sa inyong lahat sa lagi ninyong pag-comment sa ating mga videos. At meron pa pala ako isang magandang balita. Alam niyo ba na meron akong bagong kumare? O yan si Nori. Isa yung chatbot na makakatulong sa inyong mga recipe needs. Kung kailangan ninyong mag-plan ng menu for the week, makakatulong din yan sa inyo. I-check nyo lang yung description nitong ating video para makita ninyo yung link. Para doon naman sa inyo na hindi pa nagsasubscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel, inimbitahan ko kayo na mag-subscribe na. Pakiclick lang yung subscribe button na makikita ninyo sa ilalim ng inyong video. At bago ko makalimutan, pakifollow din pala ako sa Instagram, i-search nyo lang, Panlasang Pinoy. Maraming salamat ulit at magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.